Ibang varieties ng plants, tapos napakalakas ng dating. Parang hindi ko to palagpasin talagang pupuntahan ko ito sa magipag-deal talaga ako kay ma'am para makakuha ka ng video sa loob. Napakaganda sobra. But yung silosa plant kasi kaprom din napakaraming variety niya. May kulay orange, may kulay red, may kulay yellow. Meron siyang hydrangeas, mga fortune plants, then lemon or calamansi. From din napakaganda ng mga flowering plants dito sa isang bahay dito sa barangay Napawon sa Guwa, Camarines Sur. Pagdaan, kitang-kita yung mga bulaklaki na halaman, yung mga santans. Siyempre yung parang very amazing yung pagka sit ng dito, yung bird of paradise ng mga halaman, yung mga bulaklak. Then dito kapag yung yung niya, parang ibang klase yung dito, hindi ko alam kung anong klaseng plant ito. Napakaganda ng kanyang flowers. Hibiscus. So actually napakarami niyang flowers. Sana pag nag-bloom siya, dadaan ulit ako dito kasi punong-puno ng flowers yung niya, yung pinaka niya, sanga niya. Napakarami. Ito malapit talaga sa akin. Napakaganda ng bulaklak na ito. Parang hibiscus. Santans. Napakaraming flowers, iba't ibang varieties ng plants, tapos napakalakas ng dating. Parang hindi ko to palagpasin talagang pupuntahan ko ito sa magipag-deal talaga ako kay ma'am para makakuha ka ng video sa loob. Napakaganda sobra. So mayroon palang bulaklak dito na mas mababa. Ayan. Hibiscus yatang puno na ito. Kaya lang ibang klase. At ang sobrang init na. Magandang araw sa inyo mga kapramdi. Nandito po sa barangay Napawon sa bayan ng Guwa, Camarines Sur. Mayroon na naman ako ditong nakita na napakagandang garden at napakakusi. So actually daanan ito ng mga papunta sa iba't ibang barangay dito sa Guwa. Shortcut din papunta sa aming barangay, sa Barangay Gubat, Laguni, Camarines Sur. Kaya kapramdi, ito talagang ma-amaze na naman kayo sa mga flowering plants, mga rare plants collection at napakagandang setting ng garden ni ma'am dito sa Barangay Napawon, dito sa Guwa. Tara kapramdi, usyusahin natin kung ano yung mga halaman dito ni ma'am.
Ito yung garden ni Ma'am Porita Mirano dito sa Sunwan na Pawon, Goa, Camarines Sur. Kaprom di, pasensya na kayo, ayaw talagang magpakita ni Ma'am. But gusto ko sanang pakita si Ma'am para ma-appreciate naman yung may-ari ng napakagandang garden dito. So dito kaprom di sa gilid ng kanilang bahay, ito yung mga halaman nila. Mayroon silang, anong tawag dito, yung Eugenia plant. Iba't ibang klaseng plants dito, yung mga ito yung parang Chinese crouton at iba't ibang klaseng mga halaman. Tapos yung mga nasa pot niya, ito, meron silang mga succulent, iba't ibang klaseng begonia, aglonema, meron silang snake plant dito sa kanilang balkonahe. At syempre yung palaging nakakatawag ng pansin sa mga biyahero, yung napakagandang caladium na kulay pink. Ayan, mga aglaw na nandito sa mga kanilang bahay. So, napakaraming halaman dito kaprondi sa mga gilid ng kanilang bahay at sa harap ng bahay. At syempre, andito yung napakalaking crouton. Mga flowering plant yung mga nandito, kaya lang tag-ulan na ngayon kapromdi, kaya hindi na masyadong nakikita yung mga, hindi na masyadong lumalabas yung mga magagandang bulaklak na mga halaman. So katulad dito kapromdi sa gilid ng kanilang bahay. At syempre, ayun, dito muna yung Cadena de Amor, then variegated na Rosal, Pandakake, at iba't ibang klase mga halaman, caricature na croutons, saka mga white croutons or anthrocroutons na makikita dito sa gilid ng bahay. Then ito naman yata yung variety ng Silosa plant. But yung Silosa plant kasi kaprom din, napakaraming variety niya. May kulay orange, may kulay red, may kulay yellow. So ibang variety naman ito. At tumataas ito ng napakataas katulad ng nakikita nyo dito sa video. Then ayun, meron silang mga ano dito sa ground, begonia, caladium, Korean ginseng, then peace lily, ano tawag dito mayana, pati itong mayana, nakakalimutan ko yun ng pangalan niya. So gumaganda siya kapag tuwing umaano siya yung nainitan siya, kaya lang dito medyo malilim yung place niya. Then dito mayroon silang mga aglow. Ayan. Ang dami-daming magagandang halaman dito sa garden ni Ma'am, lalo doon sa gilid ng kalsada, talagang nakaka-amaze. Kaya ako napatigil doon sa kalsada kasi nakita ko yung napakagandang halaman sa labas. Then dito kapromde, ayun, mga iba't ibang klaseng croutons, umbrella, palm, then mga bromeliads, caladium na white, pandakake, at iba't ibang klaseng varieties ng mga halaman. Yung mga ano niya kapromde, flowering siya, ay yung bromeliads. Hindi ko lang alam kung anong klaseng variety ng bromeliads ito, but ay napakaganda niya ng bulaklak niya. Napakalawak ng garden dito ni Ma'am. So kaprom di yung yung yellow croutons na sabi kong favorite ko, ay napakarami dito. Tapos medyo may design siya na konting white caladium, winter caladium yata tawag dito. Then meron siyang hydrangeas, mga fortune plants, then lemon or calamansi.
mga mayana sa ilalim ng ng cable ng kanilang television. So ayun, yung mga cable naman dito sa aming kaprom, ganito yung mga dito sa mga probinsya, ganito yung mga cable namin. And hindi katulad sa Metro Manila na parang wire lang, kakabit lang ng wire, tapos dito mayroon kami mga antenna na ganito na parang bilang. So hindi masyadong marami yung pikara niya dito. So actually karamihan sa mga malalaking garden dito sa amin, napakaraming pikara. So dalawa yung variety ng pikara dito, yung isa kulay green, tapos yung isa variegated. Tingnan natin yung mga collection dito ni Ma'am Purita sa may kanilang left side or right side ng kanilang bahay. Napakarami niya rin mga plants, sabi niya mga hingi-hingi lang. Pero okay lang naman, talaga naman, uso naman yung kahit saan naman yung mga, pag nasa probinsya ka, hingi-hingi lang din yung karamihan sa mga halaman. Pero ganun pa man, at least na-enjoy natin yung pag-gardening. Andrew Crouton. Meron silang Andrew Crouton na napakalas. Ang gandang tingnan yung niya from the napakarami ng branch or siblings ng kanyang branches ng mga puno ng Andrew Croutons. Then sa baba, mayroon Calathea, Aglow, Devil Backbone, then mga spider plant, begonia, ZZ plant. Ayan, dito yung parang pababa na doon. Hindi ko alam kung mayroon ilog doon sa sa ibaba, but may nakikita ako napakaraming ephesia. Nasa puno siya. So, hindi na pupunta doon kasi parang malalim. But kitang-kita dito, napakaganda ng kanyang garden dito at napakalawak. Then yung yung sabi ko na yung silusa, ibang klaseng variety rin ito kaprom. Yung parang palong ng manok. Ayun, mayroon pulang-pula niyan, but ito parang medyo hindi ko ma-identify kung anong kulay ito kasi hindi naman siya pula, red maroon na yung kulay, yung matapang na pula. Then ito, tea plant. Sa gilid ng kanyang garahe, mayroon siyang mga dito, medyo may sasakyan kasi hindi ko maipakita ng lubusan. May mga siya dito kaprom di mga golden photos na nakahang. Hindi pa siya masyadong malago pero pag alam ko to, kapag mismo sa lupa, naka-direct sa soil na pagtanim, sobrang lumalaki. Katulad nung golden photos ko na napakalaki ng dahon na parang bandihado. But pag ganito nakahang siya, hanggang ganyan lang siya yung kanyang pagka-lash. Parang limited lang yung access niya sa mga mineral sa lupa, kaya hindi siya masyadong lumalaki. Then dito kaprom di sa sa pasukan ng kanilang garahe, ito yung makikita. Ayan, napakalash na, I think ito yung magic fruit. Wala lang siyang bunga. Then crouton, yung cactus, giant cactus na flowering siya. I think napakarami niyang bulaklak from di sana nakabukas siya para ngayon para makita natin kung anong klaseng bulaklak ng na yan
cactus. Tapos yung lush na crouton, and then weeping plant or balite, yung tawag natin na balite. Weeping plant pala yung ano tawag dito, or weeping tree. So ayun. Maganda rin tingnan yung mga sinampay kasi parang nakadagdag sa kulay ng mga halaman.